evening! After long time, I'm back. Wala ko kabaw kung kanus ang last na ko na vlog, no? Pero taod na punto eh. Kapoy. Anak, kapoy, ito taling lingaw ra bitaw ning ato Di na sa magpagwapa kay mausa sa das hinungdan nga nawa na ko'y vlog kay kapoy kay pangandam. Total di man kani hindi naman tukuan, di ba? Pilitin kong magtagalog ha kasi I'm not comfortable talking in Tagalog in Tagalog. Ano lang talaga Bisaya. Pero para maintindihan ng lahat, I'll try my best to talk in Tagalog. So ngayon sa video na ito, maiba naman tayo no kasi marami ng common na kasi yung how to succeed in Dubai, how to paano maging mayaman, paano magkuan. Sa akin naman iba naman to para walang kuan ba. Na ito na ang nangyayari pag nagsasalita ako ng Tagalog, mabuisit ang ako ang kuan. Dili ko kamao mo, hindi ako marunong wait, pesting iring kadiyot ha. Pasensya na mo kaya akong pahong na iring nagkuan ikat-kat sa lamesa kay na may gitabuna na kanang hipon. May hipon kasi sa mesa kaya yung pusa ko medyo magnanakaw mode. But anyway, diretso na tayo. I will not be talking today about how to get rich in Dubai, but I will be talking about how to get poor in Dubai. Okay? Para maiba naman ha. Ikuan ko sa inyo kung paano after 20 years, 10 years, or 15 years sa Dubai, poor pa rin kayo. Tayong lahat, para maiba. But before that, if you like, kita niyo sa background, Dear Auntie Lira, subscribe kayo. Tapos i-click niyo yung parang kuan. Finalo ko lang din naman to sa ibang nagba-vlog. Click niyo yung notification bell para makita niyo kung may bago akong upload every 6 months. Sige, magsisimula na tayo. First, kung gusto niyo maging poor pa din dito sa Dubai, regardless gano'n na kayo katagal, ubusin nyo lahat ng sweldo nyo sa shopping kasi every end of the month meron talagang dito naagyoy sale diri sa Dubai, di gyud mahurot parang kada tina-timing din nila sweldo, may mga sale talaga sa lahat ng shops. And take note, ewan ko, parang affordable ang mga gamit dito. Ewan ko sa inyo, pero sa akin madali siyang bilhin. Madaling magbitaw ng pera sa Dubai. Ganyan talaga, madaling magbitaw ng pera sa Dubai. Kasi ang dadami nyong makikita sa paligid. Lalo na pag pumupunta kayo sa mall. Kaya ang advice ko sa inyo, pag dumating na yung sweldo nyo, pumunta kayo sa mall. Check nyo agad kung anong pinakamalapit na mall sa paligid nyo. Pumunta kayo at saka i-check nyo yung mga binibenta kasi most of it, mayroong mga 25% to 50% off, mga ganyan. So, magtira na lang kayo ng pangbayad sa house rent. At saka pagkain nyo, minsan makautang pa pag hindi na kasya hanggang katapusan. So, ganon. Next is, next is, kuan ka ng, gala kayo ng gala. Yan, gala kayo ng gala. Pumunta kayo sa lahat ng pinaka-latest na club dito. Pumunta kayo sa pag may bagong bar na opening, ganyan. Lahat ng active, for example, may new bar opening, may mga ladies night. Kahit pa ladies night pa yan, magagastos talaga kayo kahit sabihin nating may free drinks. For example, 3 drinks para sa babae na libre. Gagastos pa rin kayo. Syempre, magta-taxi kayo pag uwi, di ba? Or bibili kayo ng smoke nyo, or kung hindi kayo nakakontento sa 3 inom, apunan nyo pa, ganyan. Madali talaga. Tapos araw-araw may ladies night dito. Labas kayo araw-araw, 'di ba?
ladies night. So, libre kayo ng 3 inumin or kung ano. Tapos, taxi kayo pag uwi, tapos taxi papunta, alangan naman napaka pang party yung sinusuot nyo, magmimetro kayo at magbabas, hala na, hindi bagay, social climber, ganon nga ang datingan yan. Syempre magta-taxi kayo, di ba? Not unless sa likod lang kayo sa bar nakatira, o yun, okay yun, bahala kayo sa buhay nyo. Sige, sunod is travel now, pulubi later. Dito, marami talagang mga opportunities para mag-travel. Mag-Europe kayo, napakadali. Tapos, or kung saan nyo gusto, napakadali mag-travel dito. Kasi, ewan ko, basta, very easy to travel. Okay lang naman yan na mag-travel kayo. Basta hindi ma-compromise yung savings nyo. Pero kung mag-travel kayo, tapos sa katapusan, nagno-noodles na lang kayo or nangungutang or okay lang naman kayo, buhay nyo naman yan, bahala kayo. It means, if nako-compromise yung savings nyo, plus naghihirap kayo sa katapusan, it means pinilit nyo lang, di nyo afford. Pero kung yan yung dream nyo, at saka wala naman kayong plano mag-ipon, go! Pakialam ko ba? Bahala kayo sa buhay nyo, okay lang. Ang akin lang naman, opinion ko lang to ha, opinion ko lang to, wag ko yung magalit, but pwede rin kayong magalit, bahala kayo, wala din akong pakialam. Opinion ko lang to. So yan, travel now, pulubi later. Basta, yun. Tapos, isa pa, dito, pa how to be poor, kumuha kayo ng maraming credit cards, yan. Kumuha kayo ng mga 5 credit card. Okay na yan, 5 muna for a start. Ayan, 5 credit card. So, it means may 5 kayong credit card. For the first year, first 2 years siguro, gamit kayo swipe ng swipe. Ang sarap ng pakiramdam as in. Parang top of the world kayo at saka magbubuhay mayaman, but pag tagbayad na, take note, very stressful yan. Not unless, bet niyong madali lang naman mag-utang dito, fine lang, tapos sa in and out. Pero, kailangan nyo lang kapalan yung mukha nyo kasi dito naman, pag nakautang ka sa credit card, madali lang naman resolbahin yan. I-google nyo na lang, fine lang yan. Pero, kung madali lang yan dito talaga, as in. Pero medyo medyo depende naman sa diskarte nyo, madali lang naman. Pwede din kayong mag-loan, ganyan, pero pag tagbayad na, hindi nyo na maramdaman yung sahod nyo kasi nauubos sa bayad ng utang. At ito pa, pag may emergency kayo, lalo na pamilya nyo sa Pinas, good luck. Kung magpapautang yung kumpanya nyo, edi good, tapos salary deduction, pero na lang matitira sa sweldo nyo? Marami kang utang binabayaran, may loan ka, tapos may salary advance ka pa. Saan ka yan? Saan ka dyan kukuha ng kakainin? Pero as I've said, bahala ka sa buhay mo, diskarte lang yan dito. Kasi pag marunong ka ditong kumuan, mayroon kang perang makikita. Alam niyo na yung ibig ko sabihin. Yun. Tapos, I think yun lang naman. Ano pa ba? Wala naman, yun lang naman yung niya dito. Tapos wag kayong mag-ipon, wag kayong mag-ipon. Kung yaya dito, yaya doon, mga ganyan, may mga tatawag sa inyo, sige, sunod ako, papunta na ako dyan, yan, perfect! Tapos ganyan, tapos napaka-galante mo sa mga friends mo, libre ka ng libre, tapos kakain ka naman sa mga pagkain sa mga restaurants na okay lang naman yan. Fine dining is actually okay once in a while. Huwag mo gawing bisyo ang magpa-fine dining dito, lalo na pag hindi mo afford. If you can afford it, then why not, di ba? Pero kung out of your not in your league na, tapos pilitin mo talaga, for example, magbubuffet ka ng 600 per head, and yes, meron dito 600 dirhams per head. Meaning, pagpalagay natin 8,000 pesos or 10,000 pesos per head, meron din yan. Very easy. So, yan. Napakadali niyan dito. So, wag mo naman gawing linggo-linggo kasi magiging poor ka niyan. Pero kung depende din naman sa inyo, may pang-balance naman dyan Kung meron ka ba namang papa na maglilibre sa'yo, di go. Bahala ka. Yan lang masasabi ko, how to be mahirap in Dubai. Isa pa palang magiging poor ka dito is
magiging mega social climber ka. Yan ang dami kong kilalang napaka-social climber. And take note, social climber, gumagastos ng sobra sa sweldong tinatanggap. Napakarami, OMG, my God. So hanggang ngayon, poor pa rin, at saka walang naipon, umuwing luhaan, or wala, kagaya ko. Hindi joke. Pero, basta, never mind, wag na lang. Chismis na to, vlog to, hindi to chismis. Wala naman, bahala sila sa buhay nila, kasi style din naman nila, as long as maligaya sila, kebs ko. Basta, yun lang yung tip ko sa inyo, okay? So, hanggang sa susunod na vlog, after 6 months, so this is your Angelira. Thanks and bye. Subscribe kayo ha. I-bet nyo lang. I-type nyo lang. Kung hindi naman, bahala kayo. Sige, bye.